Hi mga Pearl! I am Jeremy Racumlay I am Brintinis Palio. and welcome to my channel. For today, magsulat ng duha para sa mga mashup song. Mashup song. Ito, Kulap. follow sa iyang Facebook. Facebook? Ano yung Facebook ko? Follow naman sa iyong Facebook. Gimana? Panasa. Ito. Okay, thank you for watching and para sa inyong mga comments, just drop below. So, para sa inyong mga comments lang mo. Para sa inyong mga suggestion para sa among duha.
Para sa inyong mga comments, mga suggestions, just feel free to comment. Thank you for the presence ni Miss Nis. Hi, lady. Ano sa'yo may kasulti, Nis? Hi. Sa'yo mong ibate, Nis? Nalipay ko kay kami, Anika. O kamo sa Dania. Iksun, kumusta ka na? Ganda na sa... Ito, thank you for watching. Please subscribe. Ayan. Thank you. Bye-bye. Channel and background music. Channel background. So na ato mga videographer din no. Kaway-kaway mga videographer, si Kongkong, si Iko, ano dayo? Si Tor. So atong special guest, si Brent Eunice. Sinawas ang atay. Eunice. Sinawas ang atay. Eunice. Sinawas ang atay. So pasalamatan nato na atong ako no. Itong duha ka tig video mga warriors.